What's up again, guys? So anyway, Happy New Year po sa lahat ng subscribers natin, sa lahat ng Pilipino, sa lahat ng tao na nanonood sa ating channel. Welcome po. This is John Speed Chef. So anyway, ngayon, wala tayong group ride or anything else. So, magbibigay lang po tayo ng update. So ngayon, nasa Pontevedra tayo. We are in the beautiful town of Pontevedra, Capiz. So, nandito ako kanina kasi I have certain matters to attend to. May project ako dito. Pero kanina nag-vlog ako from Rojas City papuntang Pontevedra, pero my audio was bad, so I had to record it again. Anyway, update. So papunta tayo Rojas City, which is about 30 kilometers away from here. Via Panay tayo, Panay, Capiz. So yung Aerox natin, yung ginawa natin dito last time, may ginawa tayo eh. So if naalala nyo, if may Aerox kayo, you know that the front shock of the Aerox is too soft, di ba? Palaging nagbo-bottom out. Kasi yung rear shock nito, pinalitan ko na ng medyo okay, KYB na version 2. So yung front shock, I was planning na lagyan ng stiffer springs. Kasi yung springs nito is sobrang soft, palagi siya nagbo-bottom out, no? So anyway, yung nangyari, nag-research ako sa internet ng mga probable options ko. So nakita ko yung cheap option na papalitan na lang yung fork oil. Kasi yung fork oil nito, hindi ko alam kung magkano yung fork oil nito or ilang ml. May nakita akong YouTube channel, nakalimutan ko yung ano niya, yung pangalan niya, pero salamat sa iyo, sir. Hanapin ko ulit and I'll put it on the description down below. So if you want to check that out, kung ano yung solusyon na ginawa niya. So ano yung ginawa niya? Nilagyan natin ng 70 ml na engine oil. So engine oil na 20W50, it's a thicker oil. So since thicker oil siya, yung damping ng ano natin, ng shock natin is very good, di ba? So I am 70, no, I am not 70, I am 58 kilos as of now. Yung weight natin medyo magaan. I found that the 20W50 oil on my left and right front shock is very good and substantial. So I find it very substantial na ano siya. So sa 3 weeks pa lang ako gumagamit ito. So far hindi na siya nagbo-bottom out. Pero what I will recommend po, kunyari if you're a heavier rider, no, I will recommend that you add a little bit of oil. So as of now ngayon, 70 ml on the left and right functions. Maganda doon kasi hindi na pinalitan yung tawag dito. Hindi natin pinalitan yung oil seal natin. Siguro kung mga 7 kilos yung bigat ko, magdadagdag ako ng engine oil, kunyari mga 75 ml sa kabilaan, and then kumbaga 5 ml na increment, which is quite good, diba? Para sa akin, okay rin naman. So it's an easy fix, at saka budget meal po na modification, at saka ang laking tulong, guys, ang laking tulong talaga. Lalo na if you're sport riding, I found the handling of the Aerox to be improved, lalo na sa kurbada. Pag nag-bank tayo, hindi nag-compress masyado yung front shock natin, which allows a little bit of travel on the corners. Yon. So anyway, we're going to Rojas City. Uwi na po tayo. Wee-hee! Gonna have fun. Pauwi. So dito sa Rojas City, guys, ano lang po ng Bagyong Ursula. Nagpapasalamat po ako sa ano natin, sa mga tao sa mga LGUs, sa mga private individuals na nag-help po sa tumulong dito sa amin sa Rojas City, Capiz. So may mga relief operations tayo kasi kahit paano may mga damage yung mga bahay ng ibang tao eh, diba? So tsaka yung Capelco, tsaka yung ibang electric cooperatives na tumutulong na i-restore yung power, diba? So ayun, maraming salamat sa inyo, guys. Kudos sa inyong tawag dito, kudos sa inyong tulong para dito sa Capiz. Shout out din sa kaibigan ko na si Councilor Jason Tucas of Lakbay ng Pilipinas. Kasi ang laking tulong ng ginawa niya dito. Solicit sila from nag-relief goods from Negros and then all the way dito.
Oopsie-doo. Okay. By the way, yung Aerox natin guys, this is an all stock Aerox. Yun, yung mga technical ng kapel ko tsaka landlines or hotlights. Gumagawa sila. So this is a daily commute pauwi ng bahay natin, di ba? So anyway, yung KTM natin baka this week lalabas pa guys. And I'm also going to have a video kapag gawa nun, tsaka anong mga pinalitan namin sa 390 ko, tsaka baka makatulong din kasi may mga hacks ako na nakita on the internet that work. I mean hacks na yung ibang parts niya is compatible, so you really need to buy yung so expensive parts ng KTM Duke 390, diba? So I'll update you on that guys. So yun, Pontevedra copies. We're going to Panay, then to City. Hello pala sa mga subscribers natin dyan. Pagpasensya na po kasi wala tayong gaano karaming upload, diba? So this 2020, I promise you guys na marami pang action packed na rides mayayari sa channel natin, diba? I'm gonna drop this thing. Yeehaw! Alrighty. Sarap. Sorry guys, just having fun. Having lots of fun. Okay, panay na tayo guys, diba? Okay. Panay traffic. Pasensya na yung voice ko guys kasi yun, I had a cough. Inuubo ako dahil sa weather at saka sa klima at saka sa dust and everything. So my voice doesn't sound that good compared to before. Overtake this guy. Okay. La la na na. Bye. Anyway, ilang minutos na kaya. So, di naman ako mahabol ng oras. I just ride like this. I just enjoy having lots of fun sa ano natin, sa pag-ride natin. Ayun, siguro yan, pero walang signal light. Buti nga, I assumed na magliliko siya para naka-break ako ng early. Ha? Wala akong horn guys. I don't have a horn. Dirty yung switch natin. So I hope na let's get this horn fixed in a while or this week. So guys, andito tayo in the beautiful place or town of Panay, which approaching on my front is the Santa Monica Church on the left side. Yun, so yung Santa Monica Church. They have one of the biggest bells, metal bells in Asia, which before is made by coins ng townspeople. And I believe ngayon, replica na lang yung andyan kasi nasira yung nag-crack yata yung original na bell niyan. So yan yung isa sa pinakamabigat na bell in Asia. A little kind of trivia para may masabi rin tayo sa ating motovlog ngayon, di ba? And shout out din sa isa nating subscriber, si brother Melvin James Bitita with his RS200. Kasi nangyari last time, I was on Pontevedra, nagko-commute ako, then nakita niya ako, so he was riding his motorcycle. So yun, napansin niya ako, nakilala niya ako. I didn't expect na makilala niya ako. And then, ayun, sumakay ako, nag-backride ako sa kanya, papuntang Rojas City. Ayun, John's PGF, nag-backride. That was a fun experience. And brother Melvin James Bitita, thank you for the lift, bro. And thank you for the friendship. Kurbada! Hindi masyadong mabilis yung kurbada natin doon. 85 lang.
Am I gonna jump this thing? Siyempre, not that fast. Woohoo! That was fun. That was fun. I love corners. Malapit tayo sa border of Aerox City. Thank you, kuya. And I didn't vlog. Signal ka, ang layo pa. Pero mabuti na yan, isa sa hindi talaga magsisignal. This is fun. Saya. I have a freaking laptop sa likod ko. Okay, this is fun. Ang counterweight yan guys, yung laptop. By the way, may Aerox. This is all stock. All stock ito. Yung Aerox natin is all stock. Hi. Thank you for that. Sarap. Yun. Ito na guys, Aerox City na tayo. That was fun. Pero nakapansin nyo guys, wala akong gloves ngayon. Tsaka yung, kasi yung gloves ko as of now, yung mahaba, yung hanggang dito, pangit tignan, diba? At saka leather siya. I have another set of gloves na hanggang dito siya. Pero ayun, nginat-ngat ng aso. So yun, pagpasensya na lang natin yung aso. Kaya wala akong gloves kasi hindi naman ganun kalayo, 30 kilometers lang naman. Anyway, guys, welcome sa small town of Aerox City na po ito. Punta tayong Pueblo de Panay. Ayan, may mga bazaar dito pag Christmas tsaka New Year. Marami silang mga bazaar dito sa tabi ng Purisima School. Marami kang mabibili dito, mura pa. Ayan guys, yung Aerox City Capitol, may konting damage po sa front niya kasi syempre it's more than 100-year-old building na yun. Yan, ito na yung plaza ng Aerox City. Yung fountain natin. This is the plaza. This is Rojas Avenue, guys. Rojas freaking Avenue. Rojas City. Papuntang Pueblo de Panay. Kaya, ba't wala kang plate? Walang plaka yung motor mo, oh. Hay nako. Kuya talaga. Si Lolo, naka-chinelas, naka-helmet, tsaka may baston pa sa likod. Foreigner yata. Aerox City traffic, ganito nakalala yung traffic dito. I mean yung malala namin dito, eto lang. Unlike sa Manila dyan, sa EDSA. So buhay probinsya din tayo dito. Ngayon, maraming bumibili ng construction materials kasi maraming bahay na nasira. Tsaka yun, no? Kita yun, yung gasoline station. Yung buong roofing niya natanggal talaga. I mean not the roofing GI lang, I mean the whole truss and roof system. Tsaka yung roof beams niya tanggal. Grabe yung hangin ni Ursula.
By the way, update din sa engine natin na last time guys, ang ingay na ng engine natin. So sabi nila baka CVT or anything else, pero naririnig ko talaga hindi siya galing sa CVT. Yung ingay ng Aerox natin is nagsisynchronize sa ano ng revolusyon ng makina natin, which led me to the conclusion na makina yung probable na problema niya. And I have seen guys on the Aerox page na sabi nila baka baka cam bearing, which is yun nga yung unang wore down part. So pinabuksan ko po sa kasa, and buti naman yung bearings niya is okay pa naman. Yung maingay lang doon is yung rocker arm niya, may konting gas-gas sa kabila. So what he did is kinuskos ng sandpaper daw or ng grinder yata ng a few millimeters. So ito, parang bago na naman yung tunog niya guys. Hindi naman siya hindi na siya maingay like before. So salamat po sa mekaniko na kurbada. Ang baba ng side stand natin. Narinig nyo yun guys, yung side stand natin. Center stand pala. I'm really sorry about that. Kaya importante yung tinatawag na body position, yung leaning, yung lalabas yung puwet mo sa motor ng ganun para hindi masyadong over yung lean ng motor. If ma-notice nyo, kung hindi ako lumabas ng motor, yung body position ko, parang natumba na siguro ako kasi yung lean angle ng motor is sobrang na guys. So that's why na pag magbabanking ako, lalo na sa Aerox, huwag dapat tamarin na lumabas yung puwet sa motor tsaka yung buong katawan mo para to reduce the lean angle. So ayun guys, dito tayo sa pinuntahan natin. So yan yung motor natin, ang dumi-dumi pa. So yun yung sinasabi ko sa inyo, yung sa shock natin, pinalitan natin ng engine oil instead of fork oil, 20 W50. So substantial na, 70 ml each siya, 70 ml, 70 ml. I'll put the link on the description below sa nakita ko yung video ni sir. Very helpful po talaga. Try nga natin mag-offroad ng konti to see yung feedback kung hindi siya mag-bottom out. Pero guys, konting off-road. Off-roading ka. Iha! Alright! May aso. Huwag kang Yun. Oh! Yun! That's a large bump there. Hindi siya nag-bottom out. Effective talaga. 70 ml guys. Or if you're a heavy rider, you could consider adding more. Sarap pag-motor. Alrighty! Ayan guys, so off-road fast, okay lang naman siya. So anyway guys, salamat po sa pagpanonood yun ng mga vlogs natin. By the way, may mga vlogs tayo before, may mga rides tayo tsaka reviews. Click nyo po yung channel natin, mag-subscribe kayo, and then marami po dyang mga videos ng mga ride natin before, no? If you want more action. Alright guys, so anyway, ride safe, ride fast, and share the passion ng pagmumotor. Kasi motor is life, no? Motor is life. Ciao everyone! See you on the next one.